Hello! Good morning mga Yenyans! Welcome to YB TV. Please subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell button para ma-update kayo sa mga video na i-upload ko. Ang vlog natin ngayon is yung in-unbox nating motorcycle holder. I-try natin kung okay ba siya. Ito yun siya, kinabit ko na. Ito yung motorcycle cellphone holder. Ito yun, pwede siyang ikot ng ganito kung gusto mo nang patayo o gusto mo namang patagilid mag video, ipaikot mo ng ganito. So okay naman siya, matibay siya, sinabit ko. Ngayon i-vlog natin siya kung okay ba yung video niya, kung hindi ba maalog o kung maalog man, o try natin. Okay, samahan nyo ako, just keep on watching. Hello mga Yenyans, okay, try na natin. I-start natin yung motor. Okay. In.
Yenyans, nakarating muna tayo dulo ng testing natin. Hindi, para sa akin hindi siya okay itong na motorcycle cellphone holder kasi malog siya, malog. Tingnan ko yung video, malog. Hindi ko na alam kung sa vibration ng CT125 o yung sa motorcycle cellphone holder. Pero gagamit na ng iba kung may magkaroon tayo ng order tayo ulit ng ibang brand, yung magandang brand, kung hindi malog sa cellphone holder talaga. Pero kung malog pa rin, sa vibration ng CT125. Okay, salamat sa panonood sa video ko. Ito pala, God bless you everyone. Nga pala, shoutout nga pala sa mga kababayan ko, si Mark Torres at si Mac Alcopra, at sa kay Mary Joy Rosario, sa tropa natin dyan, si Lance. Okay, God bless you everyone. More power.